What's up mga katropa? Welcome back to Hanimis TV. So for today's mukbang, meron ako ditong dinakdakang Ilocano at sisig Kapampangan. Yan. Tapos meron tayo ditong isang pirasong itlog at 7-Up. So yan mga katropa, kanina pa ako gutom, kaya kain na tayo. Dito muna ako sa dinakdakan. Yan. Oh. Sarap naman. Alam ko yung dinakdakan na nilalagyan nila ng utak ng baboy. Kaso tomayo lang nilagay ko. Walang utak ng baboy eh. Sarap. Sisig. Sarap. Gusto itong ihalo sa sisig. Sarap. Ano na ako? Oh, sarap.
Mm. Maanghang eh. Ang tigya. Pero mauunang maubos yung sisig. Nagdikit-dikit na. Lamig kasi.
So, yun mga katropa, tapos na ho tayo. At syempre, shoutout ko lang po si Armin the Kaayaw ng Brunei. Yan. Tsaka si Neil Pamintuan ng Angeles, Pampanga. Yan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At tsaka sa mga supporters po ng mga Filipino mukbangers. Yan. Salamat po sa laging pagsuporta po sa amin. So, that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mong video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honeyways TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So, see you. Bye-bye.